Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon, sa mga kababayan nating Ilonggo. Maayong hapon po. Magandang hapon sa iyo, Apil. Magandang hapon, Ma'am Ses. Ako naman po ang inyong tinig sa Kongreso at magsisilbing tulay sa mga reklamo ng bayan. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran ng mga pamayanan. Ako po ang inyong totoong kapromdi, Ape de los Santos. At sa mga kababayan nating ibanag, Diyos ta fugak po. Nalimutan ang headphone. Yan ang hirap pag masyadong nasarapan sa laing. Parang nawala sa pag-iisip. Napapakinggan rin po tayo sa Cebu, Southern Leyte, Bohol, Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz at nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos at sa DXRD naman sa Davao. At syempre, napapakinggan at napapanood din tayo sa Albay, sa Radyo at TV Veritas. Simulcast po yan, gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Ayan, so lagi ka bang napapanood ng nanay mo? Ma'am, simula nung nagkaroon tayo ng simulcast sa Albay, ang dami ng comment, dahan-dahan ng pagsasalita. Alam mo, our worst critics are our mothers. Yes. Oh my God, talaga. Yung buhok mo, ayusin mo. Nagsisisi ka na ba na nakarating tayo sa Bicol? Oo. Pero ma'am, she's only concerned, di ba? Hindi, ganyan naman our biggest critics and biggest fans. Yes, yan, mga nanay talaga. Alamin muna natin ang pinakahuling pangyayari sa mga probinsya hatid ng ating mga loading reporter. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. DepEd Bicol, bubuksan na ang Brigada Eskwela para sa paghahanda ng klase ngayong taon. Report to ni RMN Legazpi, Radyoman Leo Barciliano. Bubuksan na ngayon ng Department of Education, DepEd Bicol, ang Brigada Eskwela mula sa K-12 sa 13 dibisyon nito sa Bicol Region. Ayon kay Kevin Arroco, spokesperson ni Director P.T. Henry Sadsad, ang Brigada Eskwela ay taon-taon na ginaganap sa iba't ibang mga school campuses katuwang ang iba't ibang organisasyon, Parents Association, katuwang na rin ang mga estudyante. Ito anyay pagpapakita ng
ugnayan at pagtutulungan para may handa ang lahat ng mga silid-aralan sa pagbubukas ng klase ngayong buwan at quarter at taon sa 2021 na magtatapos naman sa taon 2022. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barciliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Napaikli yata ang ulat ni Leo Barciliano ngayon. Nung isang araw, buong newscast ata. Oo, lahat ng isla sa Bicol, ma'am. May update tayo kung anong sitwasyon. At saka Leo, talagang para kang bagyo. Meron ka ring area of responsibility. Okay, Galing dumako ni Leo. naman tayo sa Kabisayaan. Mahigit 100 youth organization sa Iloilo. Nako, ito na. Ito na talaga maraming hiling sa COMELEC. Umapela sa COMELEC na palawigin ang voters registration. Narito ang ulat ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo. Nagkaisa mahigit 100 youth organization sa Iloilo upang manawagan sa Commission on Elections o COMELEC na palawigin pa ang voters registration upang makapagparehistro ang mga naapektuhan ng pandemya. Sa unity statement ng grupo para kay COMELEC Chairperson Sharif Abba, siniling nila na palawigin pa ang voters registration na tatagal hanggang Setyembre 30. Ayon sa grupo, malaki ang naging epekto sa mga kabataan sa Iloilo ng pagsuspend ng voters registration nang isinailalim ang lugar sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ at Enhanced Community Quarantine o ECQ sa loob ng mahigit 3 buwan. Sa ilalim ng Voters Registration Act of 1996, ang pagparehistro ay maaring payagan hanggang 120 days bago ang isang regular na halalan. Umaasa ang mga organisasyon na papakinggan ng COMELEC ang kanilang panawagan, lalo na't naniniwala sila na malaki ang papel na gagampanan ng mga kabataan sa darating na halalan. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Maleriado, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Maggie Maleriado. Ma'am Ses, di ba nagko-conduct din po kayo ng inyong kampanya. voters information? Oo, bagong botante ang tawag namin dyan. Oo. Kaso yung nga, ang problema, maraming lugar ang na-ECQ, Okay. di ba? So, ibig sabihin, walang sarado ang COMELEC. Oo. Kaya, papalapit na ng palapit. Hindi ang- makapag-register, Ma'am Ses. Oo, dahil sarado. I see. Yun, Oo. kaya marami ang humihiling na extension. Hindi po kami antabayanan natin yung syempre yung anunsyo ng COMELEC mismo. Sana. Pero ito na nga sa Iloilo, may ganun Yeah. dahil 'di ba na ECQ sila rin ng matagal. And I think they will understand naman the situation. So dapat talaga mapalawig to. Oo. Oo. Okay, 4 na rebelde patay naman sa engkwentro sa Bukidnon. Report to ni Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Patay ang 4 na rebelde sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng militar sa barangay Mabuhay, San Fernando, Bukidnon kahapon. Naaresto rin sa insidente ang 9 na mga rebelde kabilang ang kasamang 12 anyos pa lamang at nakumpiska naman ang 16 na mga high-powered firearms. Napag-alaman na rumisponde sa lugar ang mga sundalo ng 4th ID Philippine Army matapos makatanggap ng impormasyon na may mga rebelde na nang-recruit at gumagawa ng extortion activities sa nasabing lugar. 1 oras na naengkwentro ng militar ang mahigit kumulang 20 mga rebelde sa ilalim ni alias Migs, ang Front Secretary ng Guerrilla Front Malayag sa Sub-Regional Committee 2 sa North Central Mindanao Regional Committee. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Annalisa. Sa Region 12 naman, fully vaccinated, aabot na ng mahigit 365,000. Very good. Narito ang ulat ni Rose Choco ng RMN General Santos. Aabot na sa 365,628 na individual ang fully vaccinated na sa Region 12. Ito ang kinumpirma ni Arjan Gangoso, spokesperson ng Department of Health Center for Health Development sa Surgeon Region. Ito ay base na rin sa record nila as of September 1, 2021. Samantala, kinumpirma nito na nagsisimula na rin ang pagbabakuna sa Priority Group A4 o mga frontline workers sa essential sector. Nilinaw naman ito na habang limitado pa ang bakuna, ang mga priority
priority sa ngayon sa pagbabakuna sa A4 category ay yung may mga edad na 40 hanggang 59 years old at isusunod ang 18 hanggang 39 years old. Dagdag pa ni Gangoso na kailangang magpalista muna para ma-schedule ang pagbabakuna para mapanatili ang public health standard protocol sa mga vaccination site. Nagpapatuloy naman ang pagbabakuna sa mga nasa A1 hanggang A3 category. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoko nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Rose. At supporters naman ni Mayor Sara patuloy ang paghihikayat sa alkalde na tumakbo sa presidential elections. Report naman to ni Radyoman Renz Barbarona ng IMN Davao. Walang takbuhan ng national position si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa 2022 elections. Ito ang kanyang naging sagot ng tanungin sa isang interview kaugnay sa deklarasyon ng PDP laban sa Go Duterte tandem sa susunod na eleksyon. Senator Bongo bilang president habang vice-presidente naman si President Rodrigo Duterte. Anya na pag-usapan na nilang mag-ama na isa lang ang tatakbo sa kanilang dalawa sa national position. Nilinaw din ito na hindi apektado ang relasyon niya sa kanyang ama sa mga desisyon nila sa politika. Anya wala umanong personalan. Samantala, ikinalungkot naman ng mga supporters ni Mayor Inday ang sagot nito, pero patuloy ang kanilang panawagan na tumakbo bilang president si Mayor Sara sa susunod na eleksyon. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Parang naging si Renz ngayon, medyo no? Relax. Oo, hindi masyadong, paano nga? Gaya Tata! Okay, alamin, ano ba ang ating susunod? Ayun. Okay, may isa pa. Mula naman sa balik tayo sa Luzon. Iba-ibang proyekto at programa handog ng HEDCOR sa ilalim ng sa Alilem, Ilocos Sur. Narito ang ulat. Sa bisa ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng HEDCOR at LGU Alilem, barangay captains at mga principal ng iba't ibang eskwelahan sa Alilem, tuloy ang Corporate Social Responsibility Projects ng HEDCOR para sa taong 2021. Ang mga nasabing programa at proyekto ay college scholarships, senior high school financial assistance, mga medical equipment, suporta sa public schools gaya ng printers, photocopiers at bond papers para sa module reproduction, capacity building for local school board and school governance council, at isolation facility. Sinabi naman ni Jonathan Dumasig, isa sa mga college scholar ng HEDCOR, malaking tulong ang ibinibigay sa kanila ng nasabing korporasyon sa pag-abot nila sa kanilang mga pangarap. At ayon naman kay Noreen Marie Vicencio, Vice President ng Corporate Services ng HEDCOR, excited siya na may patupad ang mga proyektong handog nila sa Alilem, Ilocos Sur. Kasi I'm always looking forward to really implementing these projects, no? Itong mga, especially for the schools, working with the schools, so that's something that we in HEDCOR and the Aboitiz Group are very passionate about, no? Equipping both our students and our teachers para magkaroon tayo ng quality education. So, very excited and really looking forward to the partnership namin with our principals at sa ating education sector dito sa Alilem and Ilocos Sur. Pinasalamatan naman ni Mayor Velmer Sumabat ng Alilem ang mga hinandog na proyekto ng nasabing korporasyon at nangako na aalagaan ang mga ito. Mula 1990s ay marami ng programa at proyekto ang naibahagi ng HEDCOR sa Alilem. Ang pinakamalaking tulong ay ang tulay na nagkokonekta sa Sodipen, La Union at Alilem, Ilocos Sur o mas kilala sa tawag na Friendship Bridge. Matatagpuan din ang pinakamalaking hydro plant sa nasabing lugar na nagtataglay ng 17 megawatt power. Ang HEDCOR ay subsidiary ng Aboitiz Power Corporation, ang leading run-of-river hydropower operator sa bansa sa loob ng 40 taon. Balita mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Ayan, salamat Nico. Ang ganda ng report mo. Hindi pa ako nakarating sa Alilem. Ikaw? Not yet, ma'am. Parang ang ganda, parang ganda, no? Tsaka yung Friendship Bridge, it looks good. Yeah. Oo. Okay, maganda yan kasi mga scholarships ang ipanumod ng HEDCOR. Ayan, si Nico, araw-araw rin niya nagbibigay ng report sa atin. Buti na lang, kapartner na natin kasi ang tirad pa. Yes, oo. Ayan. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotline 0998-978-2622
0917-2971 para po sa Smart at 0917-160-0611 para naman po yan sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. At syempre, bukas din po ang ating programa sa mga gusto maging volunteer reporters. O, yung mga gusto mag-volunteer dyan, mag-message na kayo. Oo nga. Isang buwan na wala. Sa pamamagitan ng... Isa pa lang, no? Isa pa lang, oo. At madali lang naman, Ma'am Sis, basta may gusto kang ipagmalaki. Para ka na nag-selfie. Oo, diba? yes. Yung instead na yung iti-TikTok ninyo. Oo, yun. I-from the patrol nyo na. Pwede rin naman TikTok style. Pwede, Ma'am Sis, magandang idea yun. O, diba? Lalo na kung yung tungkol sa ipinagmamalaki ng probinsya, yung TikTok style, diba? Yes, oo. Or yung mga inspiring stories yon, pwede nyong ipag-volunteer report yon sa pamamagitan ng From the Citizens Balita. At syempre, makakausap din natin ang mga taong nasa likod ng pag-unlad ng inyong mga komunidad. Ayan. Antay pa kami ng volunteers. Sige na. So ito naman, Ma'am Ses, mamaya, isa na namang online scam ang ating ibubulgar. Naku talaga. Sa pagbabalik yan ng Basta Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Prime Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Prime Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi. Okay, nagbabalik po kami ni Kong Apid. Dumako muna tayo sa isang live report, Kong Apid. Ito, medyo nakakabahala to. 122 na mga bata at tauhan ng isang bahay ampunan sa Quezon City nagpositibo sa COVID-19. Report to ni XL Radyoman 8, Mike Goyagoy. Mike? Yes, and Kong Apid, pinababantayan ngayon ng Quezon City LGU ang mga bahay ampunan dito sa lungsod. Ito matapos naman na magpositibo ang mga bata sa isang bahay ampunan sa lungsod. Ayon kay City Epidemiology and Surveillance Unit Chief Dr. Orlando Cruz, nasa 122 na mga bata at mga tauhan ng Gentle Hands Orphanage sa Barangay Bagong Buhay ang nagpositibo. Sa naturang bilang, 79 o 99 ang mga bata na nasa edad 18 pababa ang nagpositibo. Ani Cruz, isang asymptomatic adult ang pumasok sa bahay ampunan na posibleng siyang nakapagdala ng virus at nagsanhi ng outbreak ngayon ng COVID-19 doon. Inaasikaso na ng lokal na pamahalaan ng kalagayan ng mga bata at mga tauhan na naturang orphanage. Nagpadala na rin ang LGU ng mga gamot, vitamins, hygiene kits, gayon din ng mga face mask at alcohol at gayon din ng mga food packs para sa pangangailangan ng mga nanunuluyan sa naturang bahay ampunan. Sa ngayon naman ay nagpaalala ang QCLGU dahil iba yung pag-iingat at pagpapanatili ng minimum health standards sa mga bahay ampunan sa lungsod Quezon. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman 8, Mike Guyago Tatak RMN DZXL 558. Mike? Yes, Ses and Kong Apid. Mike, dun sa 99 na bata, meron bang severe? So far, walang binanggit dito sa kanilang statement nitong QCLGU. Sinasabi nila na ngayon ay inaalagaan o tinututukan pa lamang ng QC-CESU itong mga bata na ito. Pero wala namang binanggit kung mayroong severe dito sa mga bata na ito. Tsaka asan sila ngayon? Nandun sila sa bahay ampunan pa rin?
Naka-lockdown yung kanilang bahay ampunan, dinadala na lang sila doon ng kanilang pangangailangan. Oo. Okay, maraming salamat. Okay, sa'yo, maraming Mike salamat. Goyagoy. Balik sa inyo. Ngayon naman, dumako tayo dito sa Taguig City Okay. na mahigit 131,000 na halaga ng shabu ay nakumpiska mula sa 3 pinaghihinalaang pusher. Narito ang ulat ni Excel Radyoman 3 Silvestre Labay. Yes, maraming salamat siya at kung apit kung saan ay bumagsak sa kamay operatiba sa Taguig Enforcement Unit ang 3 personalidad na pinagdalang illegal na droga na sa Sutso labanan ng Western Bicotan, Taguig City. Kilala mga suspect na sina Chris Carsola, 43 anyos, Edwin Ignacio, 48 anyos, at Ronnie Yaban, 43 anyos, isang mga kumpiska sa 3 ang 19.4 grams na shabu na nagkakalaga ng humigit 131,000 pesos at 200 pisong bypass money. Paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kasong isinampa laban sa 3 mga pinaghinalaan. Kasama mo sa Taguig City, Radyoman 3, Silvestre Labay, RMM DZL 558. Maraming salamat, Tres. Ngayon, balik tayo dito sa isyung to na pangalawa na nating scam to, no? Oo, kasi Ma'am Sis, sa tingin ko, marami sa ating mga kababayan na nasa bahay lamang dahil sa ipinatupad na mahigpit na community quarantine. Okay. At marami ang naghahanap ng libangan at naghahanap ng budol catches. Marami tuloy ang totoong nabubudol. Totoong nabudol talaga. Kung di man laro, yung iba ay nag-o-online shopping. Ayun. At dahil marami ang nagbababad online, dumarami na rin ang mga nambibiktima gamit ang internet. Noong isang araw ay tinalakay natin yung financial expert scam. Pero hindi lang financial investors ang target ng mga scammer dahil pinupuntirya din nila yung mga mahilig naman sa mga gadget. Nako, alamin natin yan sa report na to. Patok na patok ngayon ang gadgets. Lalo't marami hindi nakakalabas ng bahay dahil sa pandemya, kaya marami naghahanap na mapaglilibangan. Paraan din kasi ito para mapangalagaan nila ang kanilang mental health. Kabilang sila alias Dennis at Michael sa mga naengganyong bumili ng gadget na nakita nilang ibinebenta sa isang page sa Facebook. I had this plan to buy a PS5, two pieces, one for me and one for my siguro friend or my brother. And then I saw this page named after Tech House, no? After that, agad-agad kong kinontak. After kong kontakin, binigay nila sa akin yung process. And eto, kailangan ko lang mag-pay ng ganito, around 27,000 each. Masyado siya nakakaakit kasi yun yung SRP. Yun yung SRP na talagang real, yung pinaka-retail price niya from HQ nila, no? From sa manufacturer. Nakita ko kasi yung page nila since naghahanap nga ako ng PS5 for myself. So amounting to the SRP na 27,990. And then ang nangyari po is nagbibigay sila ng certain location. Ang sinabi sa akin from Naga Bicol sila, kaya hindi sila pwedeng makipag-meet up at shipping lang yung way para mapadala nila yung unit sa akin. Hindi na sila nagduda sa seller dahil mukha naman itong lehitimo sa unang tingin. Yung page itself na meron silang parang nag-a-attest na legit ganun, and yung page itself had a talagang thousands ang followers nila. Meron pa silang picture, so madali kang mahikayat na bumili. Hindi ko din kasi silang masyado na search dahil nga pag-check ko dun sa Facebook page nila, nasa 36,000 yung likes and followers ng page nila.
And then sobrang dami nilang pinopost na transactions online na parang mapapaniwala ka din na legit talaga yung transaction nila kasi nga ang dami-dami nilang post and ang dami pang comments, ang daming mga nag-a-up ng post nila. So mapapaniwala ka na totoo yung page. Matapos makipagtransaksyon sa tech house, agad nagbayad sina Dennis at Michael para sa biniling gadgets. Pero huli na nang malaman nilang scammer pala ang seller. Paid through bank transfer. They gave me the name Carlo Palma. And ayun, right after ko magbayad, binlock nila ako. Nung binlock nila ako, pati yung message ko sa ano nila, sa page nila. So, ayun, doon na nagsimula na kabahan ako. Pagka-send ko ng money, hindi na sila nag-reply at saka biglang binlock na nila ako. Tapos, yun na yung sinearch ko ulit yung page nila na pag sinearch nyo po yung Tech House Scam, ang dami nang lumalabas sa Facebook na sobrang dami na palang na-scam na nauna sa amin. Sa binong Facebook page ng mga naloko ng Tech House na nagkakilala si alias Dennis at Michael, pareho din silang naghain ng reklamo sa pulisya laban sa nasabing online scammer. Nais nila ngayon mapanagot at matigil na ang panloloko ng Tech House para hindi na ito maulit na makapangbiktima. Makakausap natin sa telepono si alias Michael na nakabili rin ng gadget sa Tech House. Michael, magandang hapon. Good afternoon, sir. Michael, tama ba yung narinig ko? Trinay nyo nang ireklamo to sa pulis at saan pa ba? Yes, sir. Bale, sir, nireklamo ko siya sa SPD, Cybercrime. Okay. And then yung iba ko pong mga nakausap, nagreklamo din po sila sa NBI kasi before pa kami ma-scam, marami na po silang na-scam na nauna Yes, sa amin. oo. Anong naging reaksyon nung pinagreklamuhan nyo? Bali, sir, on process po siya kasi nung nireport po namin siya around mga August 15, August 16, bale, on process pa po siya kasi ang sabi nga po is i-search nila kung saan nanggagaling yung tech house na group and then babalitaan po kami nila with the updates po. O kasi Mike, sa ngayon, up pa rin yung page. Yes, ma'am. Bali po kasi ang ginagawa nila, ma'am, kapag nakascam po sila today, ang ginagawa nila, the following days, naglalaylo sila, inaalis nila yung account nila, tapos po, i-online na naman nila yung page nila na parang walang nangyari, tapos the following days, maglalabas na naman sila na may mga stock sila. Ito nga, nakita ko, 17 hours ago, ang last na post nila. Pero naka-up pa rin po. Pwede mong i-search. Yes. Opo, tama po. Tapos pagka marami na po silang na-scam, tumitigil po sila, tapos pine-deactivate nila yung account, tapos saka po nila inactivate. Ayun. Alam mo to dahil minamatyagan mo na kasi Yes, ma'am. Bali, sinecheck ko kasi yung movement nila kasi nga po, sinecheck ko kung meron pang ibang naloloko doon sa page. So, yung reklamo mo, SPD kamo o NBI? Bali sa SPD yung sa akin, ma'am. Sa Southern Police District. Pero hindi ka pumunta sa NBI? Hindi po. Meron lang po kaming ibang nakausap po na na-scam din na nagpunta po ng NBI. Sa SPD, alam mo kung marami kayong complainants o ikaw lang? Bali sa SPD, ma'am, dalawa po kami ni Dennis, ma'am. Magkasama po kami. Okay. Nasa linya rin ng telepono si Dennis eh. Dennis, andyan ka ba? Ayan, medyo mahina ang linya. Dennis? Ay, mahina. O sige, balikan ka namin pag naayos, ha? Oo. O, Michael, kasi meron kaming, kailan ba yun, Kong? The other day, no? Yeah, oo. Na nakausap namin ng NBI. At sabi, madali rin naman mag-complain kahit email lang. Para makareklamo ka rin sa NBI Cybercrime Division. Oo. Kaya mo naman gawin yon? Ano po? Nakausap namin sa ibang scam naman, financial investment scam naman. Opo. Nakausap namin ng NBI at sabi ay madali lang magreklamo via email. So handa ka bang gawin yan para hain ka din ng reklamo sa NBI? Yes, ma'am. Opo. Oo. Naka-ready naman po ako sa lahat ng screenshot ng conversations namin, pati po yung
screenshot po ng payment ko para kung yun po yung need para po mas mapabilis po yung proseso, igagawa ko po kagad ng Michael, meron ba kayong grupo ng mga na-scam? Parang Oo, nag-uusap-usap ba kayo? Actually po mayroon pong group sa Facebook, may mga gumawa po na nauna, yung mga naunang na-scam po. Nung sinali po nila ako doon, nasa 60 plus na po yung mga tao. Wow, grabe, no? Wow! Ang laking pera ang amount nila. po ng kung PS5 din po ang nabili nila, ang amount po ng isang PS5 is almost 28,000. So kung PS5 po nabili nun, tapos yung iba po baka multiple transactions pa, baka abutin na din po ng mga 500,000 or million. Million na, malamang million. Pero, sorry, go Sige, ahead, Kong. Ang alarming kasi dito, ma'am, is meron silang 36,000 followers sa Facebook. Ito yung alarming dito. Medyo powerful yung page. So, dapat talaga tututukan to ng... Oo, dapat yan agad-agad ng kumilos. Di ba malalaman mo naman kung ano yung location, ano yung signature ng nung IP address. Pero meron na kasing mga VPN ngayon. Namamask na nila. Namamask na nila. Pero yung mga account number, iba ba yung... Nagko-compare ba kayo ng notes nung mga 60? Bale, parehas po ng account numbers po na binigay sa akin. Tapos po, meron po yung iba pong mga naloko. Iba-iba din po. Ang nagamit po sa amin is Union Bank, yung iba naman po BPI, GCash, Metrobank, nag-iiba-iba po sila ng mga accounts Pero ang dami nilang account hindi naman ganun kadali. Iba-iba ba ang pangalan, Michael? Pare-parehas po silang sinasabi na Carlo Palma, pero Sir Bali, ang ginawa namin, ni-report na din namin sila sa bank, at ang sabi po sa amin ng bank is i-block nga daw nila yung mga transactions ng account ng Union Bank, which is yun yung pinasahan namin. Kaso po, after po namin after po sabihin yun sa amin ng Union Bank, yung mga following days po, pare-parehas pa rin po yung mga account na pinasukan. Pumasok pa rin po sa Union Bank yung mga pera. Alam mo, this is dapat rin kausapin na, nandito na sa telepono. Sige, Michael, dyan ka lang muna dahil nasa linya ng telepono ang NBI Kong, and salamat naman at nabigyan tayo ng oras dahil nasa kongreso sila. Nasa budget hearing sila Sige. Dapat andun kaming dalawa. Ganun ba? Dito na kayo mag-usap. Dito na tayo mag-usap. Sige, nasa linya ng telepono ngayon si Agent Ren de la Cruz, Investigation Agent ng NBI Cybercrime Division. Good afternoon po, sir. Hello, Mrs. Congressman De Los Santos. Good afternoon. Meron na naman kaming bagong kaso. Kami na naman. Oo nga Oo. Sir Ren, ang ano ko dito is may binibigay na bank account Hindi ba natin kayang gawa ng paraan to? May pangalan ng pre-provide, may bank details. Sir, pwede ko bang itanong sana kung paano siya nagbayad dun sa bank? Was it through GCash to bank to bank or bank to bank or deposito? Sige, Michael, pakisagot. Narinig mo ba yung tanong Michael or Dennis? Sige. Michael or Dennis? Ano po yun? Paano daw kayo nagbayad through bank? Bali po, nagbayad po kami through online. Kaso po sa online payment kasi, kahit magbigay po sila ng account name, kahit ano pong name yung gamitin nila, papasok po yung transaction basta tama po yung account number. Okay. But so bank to bank ang ginawa mo, online banking? Yes po, online banking po, online transfer po. Okay. Is this Mike? Yes po. Okay. How about you, Dennis? Same lang po. Same lang. Okay, bank transfer. Ren? Yes, ma'am. Anong significance kung ganon? Anong mas madali ba? Ang significance, yes, ma'am. Ang significance po kasi nung sa pagtatanong po na yan, ma'am, meron po kasi kaming nare-receive na reports before na kapag ka po online yung transfers na nangyari, like for example, one bank to another bank, hindi na kino-consider na i-check yung account name. So, kung i-provide lang yung account number, kahit anong account name yung ilagay mo, magpo-proceed yung transaction. Unlike kung deposito siya na may teller na nag-check yung account name and account number,
kung match dun sa papadalhan. Kasi if not, pwede nila i-decline yung deposito. Yes. Pero sa online transfer kasi proceed pa rin siya kahit anong mangyari. Opo, pero is that covered by the bank secrecy law na hindi ba pwedeng maimbestigahan yung account number na yun? Who is the owner? Yes, ma'am. Under pa rin siya ng bank secrecy law natin. So, yun naman po, pwede naman natin yan i-apply sa courts natin through a warrant to disclose sa mga bangko po. Kapag napatunayan po natin na meron talagang transactions nangyari dun sa account na yun, which is part nung crime na nangyari, ma'am. Sir, what's happening here is there are a lot of complaints already. I know of a specific person that emailed NBI regarding this. Actually, meron ako screenshot. Nag-email siya September 2. And then pero as middle of August, meron mga nagreklamo, sir. But the problem is, ako concerned lang ako dito because this page, Sir Ren, has 36,000 followers. And every day, nung chinek ko ngayon, may mga post. Hindi every 3 days. So, parami yung nai-scam nito, Sir Mr. De La Cruz. So, can't we expedite the process? How do we deal with this? Actually, sir, pwede naman po natin kasing i-check muna yung sa account. Ang isa kasi na tinitingnan namin dyan, ma'am, or sir, yung account kasi minsan nabibili din yan. Like for example, may nagbenta ng isang page. Yes, ma'am, nabibili din po siya online na maraming followers. Pwede po ibenta yan, papalitan lang yung details, so on and so forth, para po makita nila. You mean the page? Yes, the Facebook page. Tama. No, what I mean is the account. Bank account. The bank account. Yung bank account, ma'am, meron din kaming reports kasi na nare-receive that yung mga ginagamit na bank accounts right now dun sa mga crime, ma'am, usually mga nabibili din po. Okay. Wow, grabe ang modus ngayon. Grabe ang pagaling ng pagaling eh. I think dapat rin kunin ng cooperation ng banks, mga GCash, kasi any Tom, Dick, and Harry can open a GCash na. Bakit? Dati, know your client, di ba? Talagang ang dami mong ID ibibigay eh. Dapat i-ano ka muna, yung i-verify ka muna. Correct eh. Parang hindi na nga ngayon So, sir... Wow, ang galing na ng mga... Sir Ren, ang galing na ng mga manluloko ngayon, no? Yes, ma'am, ganun talaga. And may circumstances din kasi, ma'am, na for example, yung GCash account, so kung hindi man siya binili, na-hack yung GCash account through social engineering. Pero nagkakaroon sila ng access din sa account. Okay, tama. But sir, are you aware na ba of this case? Meron na bang nakarating sa inyong desk na nitong, anong pangalan nitong shop na? Tech House. Tech House. Yung shop na yan, ma'am, bago lang po sa amin, ma'am. Wala pa po ako nare-receive na ganyang page. Teka, usually ba, Sir Ren, usually how long does a complaint reach to you? Pag ang complaint po kasi, sir, saan po galing siya muna? Yun ang una nating tanong, sir. Kung email ba siya or kung galing ba siya sa mga walk-in complainants? Okay. There are two. I can give you two specific examples. There is one in email, there is one that is walk-in. Yes, sir. Pagka po kasi email, sir, sa dami po kasi ng email na nare-receive namin. Yes, oo naman. So, binabasa po yan isa-isa ng mga staff namin, and then i-profile po yan for approval ng authority to investigate namin. This is internal process na rin po. Oo. So kapag yes, sir. So pag mga ganun, sir, maybe in 2 months time or a month time, parang ganun ba? A month time, sir, mare-receive naman po siya nung hindi na napag-apply na nung kaso. I see. And sige. Ang importance nga nun, sir, nung kagaya ng sinasabi ko last time, i-provide din nila yung contact number nila sa amin dahil kapag na-receive namin yung kaso, minsan walang contact number, wala kaming way to contact them. Hindi namin sila ma-reach out. So 1 month pa, di mamaya every other day may bumibili ng PS5 na yan. Yun nga. Wala yung yes, what about complaining to Facebook? Have you done that, Mike or Dennis? Coordinating. Coordinating with Facebook. Hindi. Bali, hindi pa po namin natatry, ma'am. Kasi sabi nga ni Ma'am Ses, yung mga scammer gumagaling eh. Nag-i-innovate sila, Sir Ren eh. So hindi ba dapat yung NBI mabilis nag-i-innovate din sila? Oo.
Yes, sir. Pagka ganyan kasing mga kaso, sir, sa amin, so, meron kami nare-receive na iba-ibang page po, ano po. Minsan po kasi yung mga page, like for example, yung page po ngayon na ibinigay ni sir, baka po iba yung name ng page na before, which is nasa amin din naman po. So, continuous pa rin naman po yung move ni NBI sa kanya. So, kung maglalodge po sila ng complaint, ipapakita nila sa amin yung source po ng page. Baka sakali doon sa mga records namin, ma'am. Makita nyo Before, na, oo. nakikita namin na same lang pala siya. Okay. So basically, sir, pag cybercrime, medyo cat and mouse ang nangyayari na sobrang parang naghahabulan talaga. Parang ganun ba, sir Ren? Yes, sir. Alis ganun talaga, sir. Nag-uunahan talaga yan, sir. So dapat talaga we should improve our... Oo nga, pero paano po ba yan? Kasi si Mike nagreklamo sa SPD. May sarili ding investigators yung mga police stations, ganun. Ma'am, sa tingin ko po, pareho lang po kasi yung process namin, both NBI and PNP. Pareho po kaming under ng cybercrime unit. So tingin ko po yung proseso nila and proseso namin are the same. Yes, but where is it better? I mean, nagko-coordinate ba kayo o paano po ba yun? Coordination regarding po sa... meaning, will the SPD, kunyari, i-collate nyo ba yung mga complaints from all over? Paano po ba yan? Kasi baka mamaya may sariling investigation yung SPD. Meron din kayo. Sayang naman na sana mapag-isa na lang po. So anong advice po ninyo sa inyo na pumunta lahat ng mga nabudol nitong tech house na to po? Which is the better ma'am, way? ano pa rin tinitingnan ko pa yung tinitingnan pa namin kasi ma'am kung sakali lang, kapag kasi ginawa namin yung coordination with the PNP and NBI, hindi ko kasi siya ma-explain pa ma'am dahil una sa management level po kasi yan. And pagdating po sa ganyang bagay ma'am kasi, pag kinulit po natin everyday kung ano yung meron kay PNP and kay NBI, baka mag-take po ng so much effort, ma'am. Yeah. Parang mas maganda pa rin. Kung merong investigation si PNP, merong investigation si NBI, for sure naman po, magkaiba naman po yun yung lagi ng case. So, iba yung complainant, iba po yung subject. Okay, so what's the best advice you can give itong si Michael at si Dennis kasi sabi nila meron nang na-create na group, ano? Parang 60 na po, sir. 60. Can you imagine? So there were so many before them na naloko na rin. So itong 60, ma'am, is yung nasa group chat. Meron pang marami pa yan. Malamang siguro. So anong advice? Di ba sabi nyo kasi mas mabuti yung marami sila to put the case together, parang class action. Yes, ma'am. Yung regarding po dito, ma'am, mas maganda kung mag-file din po sila ng formal complaint para makita din po natin, ma'am, kung gaano ba yung kalakit yung nasakop na nitong page na to, kung gaano kalakit karami yung mga nabiktima niya, and magkaroon tayo ng initial steps paano natin makikita yung nasa likod ng Facebook page. Kasi, ma'am, mangyayari nito, most probably money trail ulit tayo, ma'am. So, kung pumasok siya sa bangko or sa GCash or any other money remittance, sundan ulit natin yung pera. Follow the money, tama. So, so yung mga dagdag, sabi nyo ko, may dalawa kayong alam na isang email, isang sumadya talaga. So, madadagdag na lang, magre-reklamo pa sila Michael, Dennis, at makumbinsi nila yung 60. Mapapagsama nyo na yon. Siguro naman, ma-actionan nyo na itong mabilis kasi medyo malaking kaso. Tama po, sir? Actually, mas maganda din kasi dahil una, yun nga po, yung money trail kasi niyan, for sure, iba-iba yung pinagsesendan nila eh. Pero ultimately, yung money na pinapadala niyan, isa lang. And they have records naman eh. So, di ba? You can easily get the court to issue a warrant to disclose. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sir Ren, I would just like to ask, this is a little bit different, pero still in cybercrime. Yung complainant kasi natin, this is still ang kinocomplain niya yung tech house, but different issue. August 3, pumunta siya sa NBI cybercrime. He was even assisted by an agent from NBI from another department.
But the problem now is pagdating niya sa NBI, they did not get her name, they did not get the details. Parang sinabi lang, hindi, mag-email na lang kayo, okay na yan. Parang ganon. So, sir, what's happening with the complaint desk of Right now kasi, sir, yung sa NBI mismo na sa unit namin, sir, nagkaroon po kasi kami recently ng exposure with COVID. Kaya po nag-decide na i-lockdown muna. But yung mga nag-walk-in complainants po kasi sa amin, na nire-receive naman po ng mga duty agents namin, nire-recommend din po namin na kung maaari, isend na lang po through email. Dahil nandoon naman po lahat yung magiging details nila, include lang po nila yung name, address, contact number, and yung brief summary ng case. Kasi dun pa rin naman po namin sa babasahin. How quickly do you reply to the emails po? Actually, ma'am, daily nagre-reply kami. Pero yung bulk po kasi niya, minsan, for example, today may na-receive kami almost 800 email messages. Hindi siya mababasa today lahat. So, yung kasunod nun, ma'am, the following day. So, you're understaffed? Ilan ba kayo sa Cybercrime Division ng NBI, sir? Parang nasa lang kami, ma'am, nasa 25 or 30. Grabe, oo. Kaya pala talamak tong mga buwisit na nang loloko na to. Oo. Sir, yun nga. Pero yung sa walk-in, so hindi ba dapat meron man lang na parang process or ng pagtanggap, ng pagtanggap, yung sistema na okay, if hindi kayo nag-welcome ngayon dahil may exposure, parang pero may explanation. Yes, sir. Meron din kami kasing form na pinipirmahan, ma'am, sir. Dalawa po kasi yung form namin lagi. Yes, Isang registration form tama. Po. Regardless po kung yung case is actionable or not, meron po kami registration form na pinifilapan ng complainant. Oo, tapos yun na. Protocol po talaga yun, sir. So, sir, yung maliwanag. Baka madidismaya rin ng complainant. Oo, yun ang problema dyan. Yung naloko ka na. Hindi ka pa entertain nung agency, akala mo po protect siya sa'yo. Baka lang, sir, una ko tinitingnan, sir, kaya siguro hindi na po yung name niya agad. Siguro dahil outside nung usual hours natin, ng 8 to 5. Pagkakalan po kasi mga duty na lang po yung natitira, sir. Hindi. Pero yung usual process natin sa walk-in complainant, registration form po, naka-register po dun lahat ng personal details ng complainant, walk-in complainant. And then, another form po naman para dun sa cybercrime, kung nandun po yung ahente na mag-i-interview sa kanya. Well, I don't want to debate you, sir, Ren, because it's umaga pumunta yung complainant na yun. Anyway, sir, what I'm trying to say here is yung pagtanggap nyo po ng complainant sa inyong cybercrime is really bad. I have the name of the agent. I don't want to say it naman. Yes, sir. It's really bad talaga. Hindi in-entertain. I mean, ito, may kasama ng agent from another department to. Kumbaga, may nag-escort na sa kanya, hindi pa rin siya in-entertain. What more kung yung mga probinsyano or kung sino na basta-basta lang, hindi talaga papansinin yan sa agency nyo. Siguro, sir, na lang, kung maaari, recommend na lang din na bumalik yung complainant kung nag-walking talaga siya. And then, para makita natin kung kailan siya pumunta sa office, ma-verify din natin kung sino yung ahente na nag-interview. Sige, sir. Okay po. Yes, sir. Okay, so parang nakakadismaya konti, sir. Yun lang. Parang pinagtatawanan tayo ng mga manloloko. Ako, I have to say, Sir Ren, no, yung ibang agency, they're really good. Sa NBI, magaling naman talaga yung sa NBI. Ito lang, para sa akin, si Sir Ren de la Cruz, mukhang magaling si Sir Ren eh. Pero yung front desk lang talaga nila, yun talaga issue ko dyan. Yun talaga. Mas maganda, sir, talaga kung para ma-interview din natin yung complainant, sir, and malaman natin ano ba talaga yung nag-occur during that time ng pagpunta niya dito. Sir, sa sabi nyo, you get 800 emails a day. How about walk-ins? How many walk-ins? Walk-ins, nito pong pandemic season, ma'am, para everyday, nakatanggap po kami ng 70. 70? Person. Oh my. Okay. Anong pinaka-successful case ninyong meron na ba kayong nahuling cybercrime? Yung kay Julia Barreto daw, ma'am, dahil may media coverage. Madami naman, ma'am. Marami kami na parang nag-aalala lang ako, sir, na
parang it's so hard, noko ka na, it's so hard to complain. Yeah. I mean, tas hindi ka entertain. Oo nga, hindi it's very- parang- I hope you understand my frustration, Sir Yes, De La Cruz. Oo. so what advice can we give itong si Michael and Dennis? They're on the line, sir. And they're, itong si Michael, chine-check niya tong site na to. Binabantayan alam mo, niya. modus, minsan on. Pag nakadengoy na, magdi-disappear sandali. Tapos, babalik. Dengoy ang lumang word, no? Halatang Yeah. tita na ako. Nakabudol. Ang budol nga ngayon, ma'am, sa social media, positive. Yun na nga, nabaliktad, no? So, ano po ang advice? Because they can give you vital information. We have to catch these guys. Masampo na ng mga buisit na yan, no? So, paano po? Actually, ano pwede marami natin? marami na rin tayo successful case regarding sa mga ganyang instances. Minsan kasi ma'am, isa-isang tao na lang eh. Unlike nung dati ma'am na parang grupo-grupo sila. Yung ngayon kasi kanya-kanya na ma'am eh. Individual na yung mga tao. So kahit may makuha kang isa, for sure meron pa rin susunod. Para masampulan nga na itong nangyayari, we Yes, mean ma'am. serious business. These people. Ano ko, ang hirap ng panahon tapos ganyan ang gagawin nila. Ano pong pwedeng mensahe nyo kay Opo. Michael at Dennis? Ano pong gagawin nila ngayon? Punta sa inyo o paano ba? Yes ma'am. Kung makakapunta po sila dito sa opisina namin, meron po kami mga duty agent na naka-duty dito sa opisina. Yan nga yung problematic yung duty agents na yan eh. Sir Ren, yan yung naging problema, yung duty agents, hindi nila tinatanggap yung complainants nila Rest assured naman, pagka ahente po yan ng NBI, ng Cybercrime Unit, ina-accept naman po yan. Kung hindi, susumbong namin sa'yo. Susumbong namin sa'yo, Boss Ren. Pwede? Pwede? Pwede naman. Pwede, ha? Check natin, ma'am. Yes, ma'am. Sige. Kung pwede na, ma'am, kung sakali, kung pwede mahingi na lang din ako nung nakausap nila, sir, before, yung complainant before na hindi daw in-entertain. Para lang ma-verify natin ano ba talaga nangyari before. Sige. Sige. Pa-imbestigahan natin yan. Sige, sir. Anong maigi? Tapos anong information ang kailangan nyo para kumpleto na pagdating doon? Una pa rin, ma'am, yung usual na nagawa nilang transaction. Saan sila nagpadala ng pera, what mode, kung meron po silang information, like for example, yung account number, i-provide po nila and account name. And then, yung screenshot kung paano sila nagkausap sa Facebook or sa Messenger, dun sa page. And kung paano sila, kasi minsan ma'am, nagbibigay ng iba-ibang klase ng mode of payment. Okay. Para na maibigay na din, ma'am. Okay, Michael, Dennis, may tanong ba kayo kay Sir Ren? Oo. Okay, go ahead. Si Dennis yun. Dennis, ang hina lang eh. Ayan. Okay, kung taga South. Kung taga South po ba ang complainant, Agent Ren, saan po ba siya pinaka-best lumapit? Sir, ang South po kaya? South as in dito sa Bicol? Anong South? Southern Tagalog o Southern Luzon? South Philippine Sea? Mindanao. Paranaque. Okay, sir. Yes, sir. Yes, ma'am. Pagka sa Paranaque, ma'am, ang nakakasakop na rin po kasi nito kung NBI, dito na rin po sa main office namin. Sa Quezon City, ma'am. Diyan, pakiulit na nga sa main... ang office po namin, ma'am, is sa VTech Tower, G. Araneta Avenue, corner Maria Clara Street. Yun, Maria Clara Street. Sa Domingo, Quezon City. Ayun. Okay. Si VTech Tower, G. Araneta. Yes. Sige. Okay. Pero paano ba? Tingi-tingi yung mga... ano bang mas maigi? Magsama, mag-meeting muna sila kahit virtual or mag-group chat, tapos isang magdala ng mga reklamo ng lahat. Pwede ba yung ganon? Para mabilis. Pwede naman po, ma'am, kasi kung ang mangyayari naman po dyan kung sino yung unang mga pumunta sa amin na victim talaga, siya rin yung kukunan namin agad ng statement. Kasi as long as meron tayong complainant, mag-stand na yung case natin Sige. Kahit to follow na po yung iba na hindi nila nakakausap or malalayong lugar, direct filing na lang po nila yun after. Okay. Dennis, are you willing to go to NBI sa Maria Clara Street sa Quezon City? Yes, sure po.
Ayan. Tapos okay. Michael, ganun din Pupunta ka rin, Michael, doon. Yes ma'am, yes ma'am. Kasi kailangan matuto tong mga to. We can't let them get away with it. Tsaka, Michael, baka pwede nating organize yung 60 para mas Sir, strong. medyo alanganin lang din ako. Kung ma-provide nila, ma'am, yung sa money trail, meron kasi mas maganda. Kasi sa money trail talaga tayo, ma'am. Sige. Oo, tama Yung naman mga si account Agent Ren. information. Yung account information. Sige. Michael, ano yung alanganin? Sorry. Malalaman nila yung mga next move. So, medyo mahirap din, sir. Kasi baka merong spiya doon. Tama. Sir, kasi sa sobrang dami ng tao, sir, hindi mo masasabi kung lahat ba doon. Kung sino ba doon. Tama naman. Gumagatong lang. Sige, pero kumalap ka na lang ng impormasyon doon sa group chat na yun, yung mga account, para maibigay mo rin yung information sa sa NBI, ayan. Okay. Kung Apid, tutulungan mo ba sila? Oo, yes. Papasamahan natin siya sa staff natin sa Amprobinsyano Party List. Ayan pala Sige. Para hindi na sila ma-deadma sa Baka deadmahin ka pa rin. Hindi, si Agent Ren, mukhang magaling si Agent Ren. Yun lang talaga yung issue yung sa front desk nila. Sige. Okay na, Ped. Okay kasi na. nasa hearing si Agent Ren. Maraming salamat. Sige, Michael and Dennis. Thank you po. Sige, update us kasi talagang kailangan sampulan itong mga yupak na to. Oo. Pero, so last na lang, ma'am. Agent Ren, andito ka pa ba? Ano ka? Buti na. Ayan. Sorry, last na lang. Baka sir, kahit wala pa yung complainant, unti-untiin nyo na yung pag-aaral dito sa page na to, itong tech house. Kasi they have to... Yes, sir. Actually kasi sir, nga po, gaya na sinabi ko kanina, hindi lang po kasi tech house talaga yung nagaganyan. And possible, nag-iiba-iba ng name yung mga page na yan, sir. Yes. So may mga records din naman kami yan before pa. And mas maganda nga sir kung may bigay sa amin yung details na sa tech house para at least makita namin kung involved ba rin siya doon sa mga dati namin tinitingnan. Tama. We will help provide you with the data as well, agent. Apo. Thank you. Alright, totoo na ba yan? Yeah. Okay na. Thank you, Agent Ren de la Cruz. Salamat po. Investigation Agent ng NBI Cybercrime Division. Okay. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you din, Michael at Dennis. Alam mo na, frustrate ako sa totoo lang. Parang mabagal tayo. Parang yung complainant natin. They're a step ahead. A little bit helpless. Yeah. Diba na, oh my God. Parang, kung ako baka, hindi ko sasabihin yan. Dennis at Michael, ipursigin nyo yan. Pero parang nakakadismaya, no? Okay. So, sa pagkakataong ito ay magagap muna tayo at babalik ang Basta Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi. Okay. Malugod bilang paglingkod ng Amprobinsyano Party List, tumulak patungo San Manuel Tarlac ang ilang membro ng APPL para maghatid ng tulong.
Malugod namang tinanggap ng lokal na pamahalaan ng San Manuel Tarlac ang grupo ng ang Provinciano Party List sa pangunguna ni Mike Chua. Naghatid kasi ng tulong ang grupo na kinabibilangan ng canned goods, noodles, anti-COVID kits, mga face mask and face shield, pati na rin alcohol at paracetamol. Para sa 300 pamilya ang tulong na ipinaabot ng ang Provinciano Party List. At mismong si San Manuel Tarlac Mayor Doña Tesoro ang tumanggap nito. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na tumulong ang APPL sa San Manuel Tarlac dahil kabilang sa mga ibinigay nilang tulong sa pagpapatayo ng barangay hall doon. Naalala ko to, pinuntahan ko to, Ma'am Ses, na napakagandang barangay hall ang aming nilagay doon. Pareho kasing naniniwala ang APPL at ang lokal na pamahalaan ng San Manuel na ang pagtutulungan ang susi sa pag-unlad ng pamumuhay ng mga mamamayan. Ayan, malaking tulong yan sa mga kababayan natin sa San Manuel Tarlac. Lalo na sa panahong ito na talagang dapat inuuna ang pag-iingat natin sa COVID-19. Samantala, Apid, meron din tayong good news. Diba, nakausap natin si Aling Gloria Bermundo. Naalala mo yung nagreklamo na hindi nabiga, parang umabot ng higit isang taon, hindi nabigay yung 4-piece na benepisyo niya. Hinaingan niya kung kailan pa may pandemya at kailangan talaga ng pera, hindi pa rin nila makuha ang lump sum na ipinangako sa kanilang ng DSWD na dapat nilang matanggap. Well, eto na, nakausap natin si Priscilla Saladaga, Regional Program Coordinator for Operation ng DSWD, at sinabi niya kahapon ng umaga, 'di ba, tama, na i-deposito. O yan, na-confirm ni Aling Gloria, nag-text kanina, nakuha na nila ang 49,410 pesos na benepisyo nila sa 4-piece. Thank you so much, DSWD. Ayan. Very good. Dami na nating honor roll, no? Kaya dapat yung may mga problema dyan, may mga issue or gustong humingi ng tulong, mag-message po kayo sa Basta From the Lodi dahil nakita nyo naman po, ina-actionan agad. Yes, may resulta. Sana ang gusto nating bigyan ng palakpakan ay ang NBI. Sana. Soon, hopefully. Soon. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Hanggang sa muli po, samahan nyo kaming isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Apid de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Hanggang bukas po, isa mapagpalang araw sa inyong lahat. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon. Dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Kasama mo sa saya,